haluan gini siya. Talag sa rin ko lang. Ito. Buhay po. Buhay po. Karpa. Magkano po kilo niyan? Mura lang to, sir. Kuha ako ng tanglad. Hi guys. So, ang ulamin namin ngayong tanghalian guys, itong binigay sa amin ng pinsan ko na inihaw na haluan. Kasi di ba nung nakaraang araw, sinama nila kami mag-swimming. Ngayon, yung kaibigan niya, sobrang daming dalang haluan at saka karpa. Yun yung isa sa mga inulam namin doon sa resort. And ito mga natira, binigay niya sa amin. So, ngayon, gagataan ko to. Ipapaksiw ko daw muna. Hindi naman yung paksiw na ano, basta yung parang yung pangalawang piga ng gata, lalagyan ng suka, parang gano'n. So, inanuan ko lang to ng ano, kasi parang hindi nila kinalis-isa. Tinanggal ko lang yung balat-balat. Tapos nakakayod na rin kami ng niyog. So, ready na tong ating for lunch. Lalagyan ko ng dahon ng kangkong, tanglad at saka guys, so ito na yung ingredients natin guys sa ating gagataan na inihaw na haluan. So yung kakanggata, yung haluan natin, then luya, tanglad, kamatis at saka kangkong. Yun lang yung ilalagay ko guys. At saka isang pirasong binurog din na bawang. Tapos mamaya titimplahan ko rin siya ng asin, paminta, ganyan. So, tingnan natin mamaya guys kung ano yung lasa ng ating lulutuin. Tapos gagamitin ko na suka, yung sukang niyog. Lalagay ko na yung ating tanglad, kamatis at saka luya sa pangalawang piga para maglasa na. Tapos tsaka ko ilalagay yung ating haluan. So ilalagay na natin yung ating inihaw na siksik talaga. Ganyan lang. Kasi naglasa na yung ating tanglad at saka luya. Tapos, nilagyan daw ng unting suka. So, hindi naman matapang itong sukang niyo guys. So, ito yung ating unti lang. Basta para lang mayroong balance dun sa gata. Guys, kasi para lumambot konti dahil si mama ayaw kasi niya ng gulay na ano, medyo matigas pa. Ilalagay ko na rin.
ito yung upgrade haluan. In-upgrade natin yung inihaw na haluan, mga tira-tira. So, nagawa natin siya ng bagong dish. Okay, kain na. Mamao na ta. So, yummy. Titikman muna naman natin ngayon ang ginataang haluan o ginataang dalag. Panalo. Good. Ah!